paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo na mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan, Ilocano. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang ating trio. Andiyan pa ba si Kuya Rich? Double lang, double. Batman and Robin. Ang ating mga sound engineers na sina Dennis Palaganas at Nixon Dakal. Dakal pong salamat. Masantos ang araw at sikay namin. Mga kapaborito, ngayon po ay araw ng Lunes. Lunes malinis, kwandawa. April 28, 2025. Naku, napakabilis naman ang panahon ngayon, ano? Parang kailan lang, January, February, March, April. Ngayon, matatapos na naman ang buwan ng Abril. Ay, naku, ilang days na lang matatapos ang Abril. 2 days na lang. Goodbye April na. At syempre, ayan na ang pinakaabangan na buwan, no, ng milyong-milyong Pilipino dito po sa ating bansa at sa labas, no, sa abroad. Dahil 14 days na lamang po ang ating binibilang bago ang May 12. National and local elections. Handa na ba kayo? Game na! At syempre mga kapaborito, 2 linggo na lang po yan, ano? 14 days. Parang kumbaga sa basketball, last 2 minutes. Last 2 minutes. Ayan, excited na ang marami. At syempre yung ating mga manliligaw, yung ating pong mga kandidato. No? At itong 2 weeks na ito, itong 14 days na ito. Ito na siguro ang pinakamahabang panahon, ano, para sa ating mga kandidato. Bagamat ang ilan sa ating mga kandidato ay unti-unti na rin pong natatapos sa kanilang pag-iikot-ikot o yung house-to-house arrest. No? At syempre, kanya-kanyang diskarte sa panliligaw, no? Ang ating pong mga kandidato, pagpapakilala ng kanilang mga sarili at syempre pagpapakilala ng kanilang mga plataforma, no? Kung sila po ay nahalal na isang public servant sa inyong mga bayan o lungsod. Diba? Importante po yan. Aralin po nating mabuti kung ano yung mga plataforma de gobyerno ng ating mga kandidato. Pag-aralang mabuti kung ano ang kanilang tunay na hangarin. Siyempre, no? Kailangan yung mapipili po natin na public servant po dyan ay maglilingkod ng tapat at tunay para po sa ikabubuti ng ating pong pamilya, ikabubuti po ng ating mga bayan-bayan at syempre ng ating bansa sa pangkalahatan, di ba? Ayan mga kapaborito.
14 days to go. Oy, meron tayong mga balita mamaya, babasahin po natin ha. No, yung pong 'di ba dati kasi pinagbabawal po ng Commission on Elections yung ating COMELEC. No, pinagbabawal po yung mga kandidato na magpamigay no ng mga yung mga tago doon. Ayan, nakalimutan. Ayan. Yung aking memorya. Yung kanilang what do you call that? Sample ballot. Kodigo. Hindi ko kasi alam 'yun, yung kodigo. Hindi ako nagko-kodigo, 'di ba? Sample ballot kasi dati po, no, mga nagdaang halalan mga kapaborito, ay pinagbabawal po 'yan, no, ng Commission on Elections. No, yung pagbibitbit, pagbibigay ng mga kandidato ng mga partido ng sample ballot. No, gano'n naman kasi kalaki kaya yung sample ballot na yan. Di ba? Kasi noong mano-mano, no, ang sample ballot is yung kamukha din lang po noong balota, di ba? Parang lengthwise 'yon. Naabutan mo ba 'yon, Det? Bumoto ka naman sa SK sa mga pahaba lang po yun na 1/4 lengthwise kumbaga wala pa namang party list po noon. At syempre humahaba lang po yun kapag national elections. No? Kabilang po dyan syempre yung pong presidente at vice-presidente. Yun po, pwede po ipamigay yun. Kasi unang-una, no, less pa yung cost ng pag-iimprinta. Pero ngayon naman, tingnan nyo naman kung gaano naman kalaki yung balota po natin, di ba? Halos kalahati po yata nitong itong kalendaryo natin. Kaya kung ikaw din naman ay kandidato, no, at magpapa-imprinta ka ng sample ballot, no? Sample ballot kasi nakalagay dito sa news article, in practical kumbaga, no. So pwede kayo siguro magpa-imprinta nung tinatawag nating kodigo, no. Siguro numero na lang po kung ano yung number na hahanapin kasi masyado naman ng costly, no, at baka masita po kayo ng Commission on Elections sa sobra-sobrang paggastos dahil lang dyan sa kodigo na yan. At pagpapa-imprinta magkano rin po yan kung ilan ang inyong botante sa inyong lugar, diba? At kaya importante, no, na magpapakilala yung ating mga kandidato, yung kanilang numero, no, at ang pinaka-importante dyan yung mga botante natin. Ito pakinggan nyo mabuti. No? Mag-shade po kayo ng maayos. Wag lampas-lampas, no? Syempre, sigurado naman lahat naman po tayo ay dumaan sa kinder, no? Kaya sa daycare at alam po nating mag-coloring, di ba? So, ibig sabihin kapag kailangan bilugan o i-shade yung pong oval, no? Yung oblong na espasyo na yan, kailangan po maayos, no? Make it clear din, no? At meron namang certain percentage, no? Kasi dati, kapag yan ay tinuldukan mo lang, hindi rin po yan tatanggapin, o kaya 50% lang ang shade, hindi rin po yan tatanggapin. So ngayon po, yung pong makinarya po ata, may certain percentage na hindi ko alam kung ilan yung percentage, no? Kahit may maiwan po kayong maliit na espasyo na hindi nyo na shadean, babasahin na rin po yan, no, ng atin pong mga ACMs, no, yung automated counting machines. Yun ang tawag po doon. Diba? At syempre, ngayong araw ng Lunes ay ang local absentee voting. Meaning to say, yung pong ating mga alagad ng gobyerno, no, na kailangan pong magsilbi sa araw ng eleksyon on May 12. No, yung pong ating mga kapulisan, yung ating pong mga member ng PNP, sila po ay nag-cast na po ng votes, ano? At bagamat ang alam ko pag local absentee voting, hindi ko pa kasi na-try yan, ano? Kasi involved din ang media. No, pwede rin po kasi ang media at iba pang mga professionals, no, na nais gaya mga teachers, no, na magsisilbing election board of canvassers, election BEIs, no, board of election inspectors, no, pwede na po silang mag-avail ng local absentee voting, no, ngayong araw yon. At syempre ang pag ganyan po kasi hindi kayo makaboto doon sa local, ewan ko lang, no, kung ganun pa rin ba, or pwede na makaboto kasi dati noong mga unang panahon hanggang sa national lang yung mga senators, mga ganon. Pero magtanong tayo, no, sa COMELEC
kung paano ba ang sistema ngayon. At syempre, no, mainit ang campaign period po ngayon, no, kasing init ng panahon. At pero mukha namang hindi sobrang init ngayon dito sa Dagupan City kasi ilang araw, ilang linggo na rin pong top notcher ang Dagupan City pagdating po dito sa heat index na tinatawag. Ito yung init ng panahon, no, na nararamdaman po natin, no? Yung nararamdaman sa ating balat, sa ating katawan, no, yan po yung heat index. Iba pa po yung atmospheric temperature, no? At syempre yung pong nasa alam ko kaninang alas 11 nasa 38 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City. At hindi na rin natin na-update kung ilan ba. At pag ganitong tag-init, no, syempre asikaso yung laman nyo mga kapaborito, no? Kapag hindi maiwasan na lumabas ng bandang alas 10 hanggang alas 5 ng hapon, kailangan meron kayong pananggalang sa init, no? Pwede po kayong magpayong para malesen yung init, no, na inyong mararamdaman pag kayo'y lumabas. At syempre importante dyan, no, 30 minutes before kayong umalis ng bahay, uminom na kayo ng tubig, no? Dapat well hydrated na po kayo mga kapaborito. Lalo na yung ating pong mga kandidato at kanilang mga staff, no, na nag-iikot-ikot, nag-house to house. Kailangan ay well hydrated po kayo, no? Tayo noon nung mga nagko-cover pa tayo ay ilang news din, no, ang nai-report kung saan ilang kandidato po ang naging biktima ng heat stroke at namatay. Kaya importante, no, na pangalagaan po natin yung ating katawan, no? At syempre kung hindi na po kaya na mag house to house, doon na lang po tayo sa caucus sa gabi, no, para mas malamig ang panahon at mas kakayanin ng inyong katawan kasi marami rin sa ating mga kandidato, no, ay nasa wastong gulang. Tawagin na lang nating wastong gulang para hindi naman sila ma-offend, ano? Anong edad ba yung wastong gulang? Mga more than 50 years old. Kami ni Dennis, wala pa kami sa wastong gulang. Kami ay mga babies pa rin, di ba? At syempre, ang nasa wastong gulang yata si Canixon. Nasa wastong gulang na ba si Canixon? Oo, nasa wastong gulang. Pero hindi pa naman senior, hindi pa naman dual citizen si malayo pa pero malapit na. Kayong mga malapit ng mag-dual citizen o yung senior citizen, syempre marami kayong matatanggap din, no, na mga pribilehyo, no, para sa ating mga senior citizens like yung mga 20% discount, di ba? Ayan, malaking tulong po yan at syempre yung exemption sa value added tax, no? Kaya ako hindi pa naman ako excited hindi pa naman ako excited makapag-avail ng 20% discount. Kayang-kaya pa naman. Manghiram na muna tayo ng magsama na muna tayo ng mga senior citizen, yung mga magulang natin para maka-menos sa gastos, di ba? O yung mga gumagamit ng senior citizen na wala naman, hindi nyo naman kasama yung senior citizen, no? Kayo talaga, pasaway kayo. Maski yung mga peking PWD, IDs, yung mga persons with disability IDs. Naku, balitado na yung pang-aabuso, no? At syempre hindi lang pang-aabuso, yung pamimeke pa ng PWIDs. Alam nyo, marami pong negosyo ang naapektuhan, nalulugi, no? Dahil po dito sa mga peking PWIDs. Kaya dapat syempre yung ating pong mga PWD offices, no, sa bawat bayan, meron na kayong mga what they call that, authentic IDs, no? Mayroon kayong mga codes para makita kung authentic or original yung po mga ID. Kasi alam nyo, punta ka na lang siguro sa recto, madami po dyang ID, no, na mangungopya. Bawal po yan. At syempre, maawa naman tayo sa mga negosyante. Mga negosyante, lalo na sa mga restaurants, no? Kasi malaki rin ang gastusin pag sa mga restaurants like mga fast food chains, no? Gagamitin nyo yung PWDs nyo.
kahit hindi naman po kayo PWD. Siyempre yung mga fast food chain, wala naman po silang pang-assess. Kung ang sabihin nyo ay PWD kayo na bingi, paano ba i-assess yan, no, ng fast food chain? Pero ang alam ko yung may mga counting impairments sa paningin, pwede na po kayo mag-apply, ano? Pero ako, kahit nag-antipara ako, nag-eyeglasses ako, hindi pa naman ako dapat mag-avail ng PWDs kasi meron din, no? Meron din ako mga kakilala dito sa Pangasinan na porket nag-antipara na, nakakalasot kumukuha ng PWD. Kayo talaga, magbagong buhay na kayo. Huwag nyo nang gulangan yung mga negosyante, no, na bumubuhay sa local economy. No, at syempre marami din pong umaasang kapaborito sa mga maliliit na negosyo. Kaya wag na nating gulangan. Alam ko mabigat ang pasanin natin, no? Mataas ang inflation at hindi tumataas ang pasahod. Kung gusto nyo makatipid, wag na po kayong wag na kayong kumain sa labas. No, kung hindi nyo rin naman kayang bayaran ng maayos yung inyo pong kinain at manluloko pa kayo gamit yung mga peking ID na yan, no? At syempre, hello muna sa atin po mga kapaborito. Hi, hello kay Kuya Cesar Ian Urbano at mga kaibigan, kapaborito natin dyan sa Development Bank of the Philippines. At syempre kay Kuya John Manuel, magpagaling ka na, kuys. At syempre mga kapaborito, batiin din natin yung mga kapaborito dyan sa San Carlos City. So, nakikinig din po sila sa atin. At syempre yung aking mother and father, kay Erlinda and Norberto Ortega. Magandang hapon sa inyo. Sensya na, hindi ako nakabisita ngayon. Marami pa tayong ginagawa. At syempre mga kapaborito din na nakikinig po sa buong Dagupan City. No, alam ko may mga nakakaranas ng paninikip ng daloy ng traffic, no, dahil sa mga ginagawang road elevation. At magtiis-tiis na lamang po tayo, no? Ilang buwan na lamang po siguro ang gugugulin, hihintayin bago matapos po itong mga road elevation. At syempre dito lang po sa A.B. Fernandez, naipit po tayo dyan for around 30 minutes. No? Dahil both sides nitong A.B. Fernandez East, no, ay isinara din kanina, or hindi naman isinara totally, nag two-way o one-way lang. No? Kaya medyo sumikip yung daloy ng trapiko. Pero maintindihan naman natin yan, no? Just to give way for itong road elevation at nang matapos na. Kasi habang tumatagal po yung proyekto na yan, lalo lang pong nagiging pabigat, no, sa mga commuters, sa mga drivers, operators, no, dahil yung maipit ka dyan ng 30 minutes sa traffic, mga kapaborito, malaki pong kawalan na po yung mawawala po sa ating mga commuter, no, yung kanilang oras. At syempre dun sa mga driver operators, sa 30 minutes nakabalik na nga po sila sa papupuntahan nila. At kapag umaandar ang makina ng kanilang sasakyan, patuloy yung pagkonsumo ng diesel o gasolina, no? Kaya malaking kawalan yung mga paninikip ng daloy ng trapiko, di ba? Kaya sa mga contractors po natin, ano, paspasan na po natin. Baka mamaya maabutan pa tayo ng tag-ulan dahil dito sa may bandang Mindanao, bagamat sinabi naman po ng Pag-asa na wala pa po tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon, dahil ito pong nagde-develop na low pressure area ay wala pa naman po sa Philippine Area of Responsibility o PAR. So, syempre, naturalmente, ang report ng Pag-asa ay wala pa po tayong mararanasan o minomonitor na sama ng panahon. Pero once na pumasok na po yan sa PAR, no, ay makapaglalabas na rin po ng monitoring at bulletin ang ating pong weather forecasting station na Pag-asa para po sa atin. Ano? At syempre, pag ganyan may paparating na sama ng panahon, mga kapaborito, sigurado yan, no? Hihigop yan dito sa norte at baka tumindi pa yung init, no, na mararanasan po. Pero ngayon, sabi dun sa mga, kasi may mga kaibigan din po tayo sa Mindanao at lalo sa may southern, ano,
patuloy na raw po no yung pong pag-uulan diyan po sa Mindanao. Dulot naman po yan ng ITCZ, yung Intertropical Convergence Zone. No, kaya simula nung Friday yata umuulan na. No, diyan po sa Southern Mindanao, kaya no, maaga po sigurong maagang nakaranas ng pag-uulan yung ating ilang mga kababayan diyan sa Mindanao. Samantalang sa atin naman dito sa Northern Luzon, Central Luzon, patuloy pa rin po tayong nakararanas ng mainit na panahon dahil po dito sa ating easterlies ba yun? Oo, no? Dahil napakainit po niyang hangin na yan. Kaya tandaan po natin ha, may mga sakit na pwedeng makuha tuwing ganitong panahon ng tag-init. Isa na dyan yung fungus. Ay, nako! Sino ba ang may mga problema sa fungus? Yung mga, syempre kapag kailangan yung mga dark areas, mga nakatagong areas ng katawan natin, yung mga singit, yung mga kilikili, kwantura, dapat kailangan yan tuyo. No? Dahil kapag laging basa po yan, dahil sa init ng panahon, yan yung gustong-gusto ng fungus. Ganon din yung sa mga paa, yung alipunga. Ayan, athlete's foot. Yan ay cause din po ng fungus, mga kapaborito, no? At sa mga bata naman, usong-uso na naman ngayon yung mga hair lice o yung kuto. No? Kaya paliguan po natin yung mga bata. No? Ugaliing panatilihin ang malinis sa pangangatawan sa mga bata. Nakakita na ba kayo ng ulo na punong-puno? Naalala mo yun, no? Report yata ni Nika Tumines yun Zoom in pa nila. Naku! Ay, naku, talagang alam nyo yung, di ba kapag may rally tuwing eleksyon, yung halos hindi mahulugang karayom yung mga tao, ay ganun din karami yung lisa at ng kuto. Kaya mag-iwas-iwas tayo sa exposure sa araw, no? At yung pawis ng mga bata, ugaliin po natin na paliguan sila, no? Para naman ma-refresh po sila. At maiwasan po natin din yung pagkakasakit ng ating mga anak. Oras po natin, 5:30 ng hapon. Pagbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat ng nakasakay ng jeep, tricycle, bus, 5:30 na, kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subukang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho.
Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kay Bayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Aligwas Pangasinan, Ilocano. At syempre kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. At syempre mga kapaborito ha, huwag niyong kakalimutan syempre ang numero 123 para sa party list. Abante Pangasinan, Ilocano. Para meron po tayong boses. Boses ng mga api dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso, sa Kamara. Importante po na meron po tayong representation. Alam niyo naman po napakarami po ng populasyon ng mga Pangasinense at Ilocano at kinakailangan marinig ang ating pong mga boses. At siyempre ilan lang po sa mga advokasya ng API Party List ang pagsulong sa sustainable na livelihood, yung kabuhayan, panatilihing maayos, maganda ang serbisyo para healthy ang taong bayan, yung pong kalusugan. At syempre,
kailangan isulong din yung ating pong mga karapatan para sa kababaihan. Matagal na rin pong neglected. Kaya napapanahon lamang po na ang API Party List ay nandyan para po magsilbing boses ng mga kababaihan. At ang pagsulong, siyempre, ng ating pagmamahal sa ating sariling kultura at mga tradisyon na unti-unti na pong nawawala sa makabago at modernong panahon dahil sa mga teknolohiya. Kaya nandyan po ang API Party List number 123. Hanapin lamang po sa inyong mga balota. At syempre ang ating pong first nominee dyan, walang iba kundi si former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. Isang well-decorated military official sa PNP at nagsilbing 3-term governor at congressman dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tinaguri ang best governor Pangasinan ever had at ang chief architect ng golden era of Pangasinan. API Party List number 123. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo po malaman ngayong araw ng Lunes. Mga kardinal na katakdang pumili ng petsa para maghalal ng bagong Santo Papa. COMELEC pinayagan na ang pamimigay ng mga sample ballot. At ayuda ban ipapatupad ng COMELEC. Sa ating balitang kalusugan, sakit na sore eyes, bulutong tubig, heat stroke, dehydration, pasok na po yan sa PhilHealth Package. At sa ating police report, 3 katao na hulihan ng mahigit kalahating milyong pisong halaga ng ilegal na droga. At sa balitang pampalakasan, Anthony Edwards pinangunahan ng Wolves sa Game 4 kontra Lakers. LA Lakers nanganganib matanggal sa first round ng playoffs. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Nakadakdang pumili ng petsa mga kardinal para sa conclave o pagtitipon ng College of Cardinals upang maghalal ng bagong Santo Papa kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis. Kasalukuyang nasa Vatican ang nasa 135 cardinal electors mula sa iba't ibang bansa simula ng sumakabilang buhay po ang ating pong Santo Papa Francisco noong April 21. Nagsagawa na rin ang mga kardinal ng general meetings simula nang pumanaw ang Argentinian Pontiff para gumawa ng desisyon kaugnay sa libing ng late Pontiff noong nakalipas na linggo at iba pang mga usapin. Bandang alas 9 ng umaga, ngayong araw ng Lunes, April 28, oras sa Roma o alas 3 naman ng hapon, oras sa Pilipinas, nagsagawa po ang College of Cardinals ng kanilang ikalimang pagpupulong kung saan inaasahang pipili ang mga ito ng petsa para sa conclave. Base naman sa pagtaya ng mga eksperto, posibleng isagawa ang Papal Conclave sa May 5 or 6 matapos ang 9 na araw ng pagluluksa sa pagpanaw ni Pope Francis na magtatapos naman sa May 4. Sa iba pang balita, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pagdalo sa libing ni Pope Francis sa Vatican sa Roma ay 1 kilos ng malalim na paggalang sa ngalan ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas ay isa sa mga faithful nations at si Pope Francis ay naantig ang puso ng milyong-milyong katao. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos ilibing ang Santo Papa kahapon. Sinabi ng punong ehekutibo, nirepresenta niya hindi lang ang gobyerno ng Pilipinas, kundi ang bawat Pilipino na nais makiisa at maipaabot ang kanilang pagdadalamhati sa namayapang Santo Papa. Dagdag pa ng Pangulo, this is a moment of shared faith, national pride and quiet tribute from the Filipino people to a Pope who walked with the humble and gave voice to the unseen. Kasama ni Pangulong Marcos ang nasa 170 world leaders na dumalo sa libing ni Pope Francis kahapon. Tinatayang nasa 400,000 na katao ang pumunta sa St. Peter's Square at makiisa sa libing ng kauna-unahang Latin American leader.
Matapos ang libing, nakita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakipag-usap kay US President Donald Trump at dating US President Joe Biden. Sa ating Bantay Halalan 2025, pinahintulutan na ng Commission on Elections ang mga kandidato at kanilang mga taga-suporta na mamahagi ng mga sampol na balota para sa paparating na 2025 elections. Pinaalalahanan naman ni Chairman George Garcia ang mga kandidato na iwasang gamitin ang logo ng poll body sa mga sample ballot. Pinaalalahanan din niya mga kandidato at ang kanilang mga taga-suporta na hindi pinapayagan ang pamamahagi ng mga sample ballot sa araw bago ang halalan sa May 12, gayon din sa mismong araw ng eleksyon. Okay, malinaw. So May 11 and May 12, bawal na po ang pamimigay ng mga sample ballot. Samantala, nagpaalala rin ang COMELEC na ipatutupad ang ayuda ban. Hoy, ganda ito o pagbabawal sa pamamahagi ng mga ayuda mula May 2 hanggang sa araw ng halalan sa May 12. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia nitong Sabado, bawal ipamahagi ang anumang uri ng ayuda sa loob ng 10 araw bago ang halalan. Kabilang anya rito ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o yung AICS, yung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o yung TUPAD, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Binalaan ng COMELEC na ang mga lalabag na magpapamigay ng ayuda sa nasabing panahon ay kakasuhan at haharap sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong alinsunod sa Omnibus Election Code. Samantala, inaprobahan naman ng COMELEC ang exemption ng proyekto ng Department of Agriculture na 20 pesos kada kilong bigas. Pero kailangan pa rin umano ng hiwalay na Certificate of Exemption or Certificate of Exemption ang mga lokal na pamahalaan kung ibebenta nila ang bigas sa mas mababang presyo. At dapat ding gawin ang bentahan sa mga pampublikong lugar at payagan ang presensya ng media at mga grupo ng civil society. Sa ating balitang pangkalusugan, sagot na ng PhilHealth ang mga sakit na nakukuha ngayong panahon ng tag-init tulad ng heat stroke, sore eyes, bulutong tubig, typhoid fever at dehydration. Ito ang inanunsyo ng Malacanang sa harap na rin ng matinding init ng panahon na nararanasan ng publiko ngayong summer. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, saklaw na ngayon ng PhilHealth ang mga karaniwang sakit bilang bahagi ng pagtutok ng pamahalaan sa kalusugan ng bawat Pilipino. Saklaw ng PhilHealth ang nabanggit ng mga sakit at sagot ang pagpapagamot sa mga ito mula 7,000 piso hanggang 19,000 pesos. Pinaalalahanan ng palasyo ang publiko na manatiling hydrated at iwasang lumabas ng bahay kung kasagsagan ng tirik ng araw at maligo ng madalas upang makaiwas sa sakit. Sa atin naman police report, mahigit kalahating milyong piso na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa 3 sospek na kinabibilangan ng 2 lalaki at babae. At isang babae sa isinagawang illegal drugs buy-bust operation sa bayan po ng Rosales, Pangasinan. Base sa police report ng Rosales PNP, pasado alas 11 po na isagawa ang illegal drugs buy-bust operation sa may barangay San Bartolome, kung saan nakumpiska ng mga otoridad ang isang nakataling plastic bag at 13 sachet na may laman na hinihinalang shabu na may timbang naman na 86.1 grams at nagkakahalaga ng 584,868 pesos. Kalahating milyong piso ang nakuha rin, no? At nakuha rin mula sa mga sospek ang ilang illegal drugs paraphernalia. Kakaharapin naman ng mga sospek ang kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dumarami na. Mukhang bumabalik dyan sa Rosales. No? Kailangan bantayan po yan ng PNP. Samantala sa ating balitang pampalakasan, nanganganib matanggal ang Los Angeles Lakers sa unang elimination round ng 2025 playoffs matapos muling dominahin ng Minnesota Timberwolves ang Game 4 ng naturang serye sa score na 116-113.
Pinangunahan muli ni Anthony Edwards ang Wolves at kumamada siya ng 43 points, 9 na rebounds at 6 na assists sa loob lamang po yan ng 44 minutes na paglalaro. Nasayang ang panibagong dominanteng performance ng Lakers superstar na sina LeBron James at Luka Doncic matapos hindi mapigilan ang fourth quarter scoring spree ng Minnesota. Kumamada si Doncic ng 38 points habang 27 points, 12 rebounds at 8 assists ang ipinoste ni LeBron James. Hawak kasi ng Lakers ang 10-point lead sa pagtatapos ng third quarter, 94-84. Sa tulong na rin ng episyenteng third quarter scoring run ng naturang koponan. Gayunpaman, hinabol ito ng Wolves sa huling quarter at ipinoste ang 32-19 run sa kabuuan ng 12 minutes. Sa 32 points na naipasok ng Wolves sa huling quarter, 16 dito ang nagawa ni Edwards kasama ang 2 huling free throws sa huling 11 seconds ng laro, 116-113. Pinilit pa ng Lakers na itabla sa 116 ang score 10 segundo bago matapos ang laban. Ngunit hindi nakapasok ang 3-point jump shot ni Lakers guard Austin Reeves. Isa sa naging taktika ng Lakers ay ang ibabad ang 5 pinaka-episyenteng player nito na sina LeBron, Doncic, Rui Hachimura, Reeves at Dorian Finney-Smith sa kabuuan ng second half. Ang naturang team ang unang team mula noong 1998 na gumamit sa naturang taktika. Gayunpaman, hindi pa rin ito nagtagumpay dahil sa clutch performance ng Wolves. Dahil sa panibagong panalo, isang panalo na lamang ang kailangan ng Minnesota upang umusad sa Western Conference Semifinals at iparana sa Lakers ang gentleman's sweep. Kung tuloy ang uusad, makakalaban ng Wolves ang mananalo sa pagitan ng Golden State Warriors at Houston Rockets na kasalukuyang nasa 2-1. Pabor naman yan sa GS. Ayan po ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Lunes, mga kapaborito. At syempre, binabati rin po natin yung ating mga kapaborito dyan po sa bayan ng Calasiao. Abangan po ninyo sa may Barangay Kabilokaan mamayang gabi, ang Team Carmack sa pangunguna po ni Presumptive Mayor Councilor Patrick Agustin Karamat. Para magpakilala po sa mga taga-Kabilokaan at malaman po ninyo ang mga plataforma ng gobyerno ng Team Carmack. Hi, hello din sa ating mga kapaborito dyan sa Mapandan. Hi, hello kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Magandang hapon at busy na rin sila. Magandang hapon din sa ating mayor ng capital town of Lingayen. Walang iba kundi si Mayor Leopoldo N. Batawi. Magandang hapon po. At ang comebacking mayor ng Bugalyon, si Mayor Jumel Anthony Espino, naging trailblazer sa paggawa ng mga project programa na magbibigay po ng oportunidad sa mga kabataan dyan po sa Bugalyon. Lalo na doon sa mga hindi kayang makapag-aral, binigyan po sila ng oportunidad noong alkalde po si Mayor Jumel Anthony Espino at itinayo yung e-training center kung saan nagtuturo sila kaakibat ng TESDA ng mga technical vocational skills para mas may laban itong mga kabataan na ito, may laban sila sa buhay. Kailangan mo syempre may bala ka, hindi yung laban ka lang ng laban sa buhay. Wala namang nananalo, may nagcha-champion ba? Syempre. Kailangan para mag-champion ka sa laban mo sa buhay, meron kang bala. At yan yung isa sa mga nakitang pagbabago dyan sa bayan ng Bugalyon. At syempre nakuha nila ng dire-diretso ang Seal of Good Local Governance ng DILG, di ba? At ganun din dyan sa bayan ng Lingayen. Napakarami pong naipatayong gusali kahit sa panahon ng COVID-19 pandemic. Nadagdagan ng kanilang rural health units mula sa isa ay naging 3 na. At ngayon patapos na nga yung RHU 3. At nagkaroon din ng maayos na bagong building ang MSWDO para makapagbigay ng social services sa ating mga taga-Lingayen. At syempre tuloy-tuloy din po ang pagsungkit ng LGU Lingayen sa pangunguna po ni Mayor Paul sa Seal of Good Local Governance. Katulad ng bayan ng Bugalyon, tinuloy-tuloy din ni Bugalyon Mayor Priscilla Meli Espino
ang pagkuha dyan sa SGLG Award mula sa DILG. Isa sa mother of all awards dito sa Pilipinas. Bigyan pagkilala, no? Yung mga programa na tunay na nagbibigay ng pagbabago at kahulugan, no? Sa bawat pamilyang Pilipino. Importante po yan, di ba? At syempre dito naman sa Lingayen, talagang makikita nyo napakalaki ng pagbabago po dyan. Dati sobrang traffic, ngayon nabawasan na rin po, no? Kahit papaano. At kapag natapos na po dyan yung diversion road, yung bypass road, no, na minungkahi, pinagawa po noong 2nd District Congressman po, no, si Mayor Paul Batawil, na itinuloy po ni former Congressman Jumel Anthony Espino, lalo pong mababawasan yung masikip na daloy ng trapiko, no, papunta po dyan sa Lingayen at ibang bayan, no, dyan po sa Western Pangasinan. At nakikita po ni Mayor Paul na mahalaga ang connectivity ng mga bawat bayan at maski ang bawat lalawigan, dahil yung daang kalikasan at daang katutubo ay naisakatuparan po sa tulong po ni then Congressman Paul Batawil. At yan po ay magsisilbing link ng Pangasinan sa Zambales, no, yung daang kalikasan, at magiging mas mabilis ang travel time kung kayo po ay nais nyong pumasyal, no, sa Zambales. Napakaganda rin po ng mga isla dyan at mga beach sa bayan o sa lalawigan ng Zambales. Yan po ay magko-connect, no, yung daang kalikasan sa mga terem papunta ng Santa Cruz, Zambales. So malaking oras din yung masisave po ninyo, no, kapag yan ay natapos na. So far, yung kalsada sa portion po ng Zambales ang hinihintay na lamang po matapos, no? So yung pangarap po ni Mayor Paul Batawil, no, na maging connected yung mga bayan-bayan po sa Western Pangasinan at ma-highlight yung mga produkto ng Pangasinan at madala sa ibang lalawigan, unti-unti na rin pong marirealize, ano? At lalo ngayon, magtutuloy-tuloy na lalo yan at lumalaban si Mayor Paul as a 2nd District Congressman dyan po, no, dito po sa lalawigan ng Pangasinan. At yung mga kapaborito natin, hindi ko pa nakikitang na-lift, no, yung Shellfish Bulletin number 10 mula sa BFAR Region 1. No, ito po ay yung pagbibigay babala, no, dahil positive sa red tide toxin ang mga nakuhang samples sa shellfish at asitis mula po sa mga coastal waters ng Bulinaw at Anda, Pangasinan. No, pero ligtas naman po yung pagkain, basta siguraduhin luto at malinis ang preparation ng mga pagkain na nakukuha po, no, particularly yung mga shellfish at asitis sa Infanta, Alamino City, Sual, Bani, dito po sa Pangasinan, at sa bayan ng Rosario at Santo Tomas, dyan din po sa bayan ng La Union. So anumang pagkain po yung kakainin natin, siguraduhin po nating malinis at well prepared at lutuing mabuti, para po mapatay yung pong anumang bacteria o germs at mga parasites na naninirahan po sa mga kakainin po natin, okay? At hi, hello sa kanila Ma'am Marmy, kanila Boss Carlo, kanila Boss Baki, kanila Ma'am Pao, hi, hello, kanila ba? Lahat po ng Team Patak dyan sa bayan ng Calasiao. Ayan, abangan po ninyo sila, dyan po sa Kabilukhaan, Calasiao. Oras natin alas 5:57 na po ng hapon. Papaalam po tayo bukas Martes, manatili po kayo nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, nagsasabing maraming salamat at magandang hapon, kapaborito.